Porcelana is nakakawala siya ng mga unwanted pimples. Sinusunog niya talaga kasi biruin nyo, gasoline, ayan, small mixtures of gasoline, beers, wines, ayun, talaga ito yung mga pinaka-harsh na substances na kailangan natin iwasan kasi hindi dito sila ma-health. Welcome back sa akin channel. So this is me again, Shaffy TV. So today's video guys, mag-skincare review tayo. At obviously yung skincare review naman po natin ngayon. So this is all about the Porcelana Astringent na napaka-trendy ngayon sa social media. Ito yung mga over-the-counter lang na nabibili natin. At di na natin kailangan ng mga reseta or prescribed doctor or dermatologist. So, disclaimer lang po guys, lagi ko itong sinasabi sa aking mga vlog, sa aking mga skincare review, na I'm not a professional po, hindi po ako dermatologist. Isa lang din po ako sa mga gumagamit ng mga items na to dahil gusto ko din po masubok at ma-share sa inyo kung ano yung mga nag-experience ko sa mga products na to. At itong mga product na to, hindi porket hindi gumana sa akin, ay hindi na rin gagana sa inyo. Or hindi porket i-epekto sa inyo, hindi na rin i-epekto sa akin. So, case-to-case basis tayo dito guys kasi may mga iba't-iba tayong skincare, may iba-iba tayong skin type. Ayun, may mga dry skin tayo, may mga moisture, ayun, yung mga oily type skin, meron naman yung sensitive oily skin, meron naman yung mix or sinasabi nilang is combination oily skin. Yun yung pag nag-oily ka along your sa T-zone mo pero dry ka dito sa below sa cheeks mo. So yun yung sinasabi nilang combination skin. So combination type of skin. Kung napapanood niyo yung mga previous vlog ko about sa skincare review, yung huling ginamit ko na product guys, Brilliant Rejuvenating Set. So after ko ng Brilliant Rejuvenating Set, okay naman po siya sa akin yung regular set ng Brilliant kasi nakita ko naman yung progress sa skin ko, naglighten yung dark spot ko. So after ko siyang magamit ng 1 month, so tinigil ko siya kasi I must try the maintenance set kasi every product kasi guys, every rejuvenating set po kasi hindi natin sila pwedeng gamitin like daily or regularly kasi may mga maintenance silang sinasabi na kailangan mo i-maintain para hindi na bumalik yung mga unwanted pimples natin o yung mga acne prone. Kaya lang, may problema tayo. Nung ginamit ko yung maintenance ng Brilliant Set, ayun nga, kagaya ng sinabi ko nga, it might work for me but it doesn't work for you, but it might work for you but it doesn't work for me. Kagaya nung ginamit ko regular rejuvenating set ng Brilliant, naging okay siya sa skin ko, but in the end, nung ginamit ko na yung maintenance set ng Brilliant, guys, hindi po ako naging young dun sa maintenance set ng Brilliant kasi dun sa regular set na ginamit ko, nawala yung mga yung mga dark spot ko dito sa leeg kasi nga po sa mga hindi po nakakaalam, hormonal kung may hormonal acne problem po ako, is update tayo dun sa Brilliant Rejuvenating Maintenance Set. Ayun, hindi nga ako naging hiyang. Why? Kasi after 1 week ko siyang nagamit guys, may tumubo sa aking malaki na pimples here, dito na side, dito sa face ko, ganyan. Ipapakita ko sa inyo yung actual kasi I put some creams on my face right now kasi galing ako sa labas. So, ayun, papakita ko sa screen. Ayun, nagkatubo yung pimples ko. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. And if you want guys, kung gusto nyo bumalik dun sa regular, you have to stop at least 2 weeks na gumamit ng any kind of astringent tapos balik kayo dun sa ginagamit before. Yun lang yung ma-advise ko for now kasi
Hindi naman din po ako dermatologist, but it's better to consult your dermatologist guys kung nag-aalala kayo masyado sa skin nyo. So, may dalawang klase tayong porcelana aside from the creams. Ayan. Merong astringent and meron din pong toner. Pero since, ayun, ano nga yun, lumaki nga yung mga tigyawat ko, kailangan ko ng astringent. So, instead, bumalik ako doon sa Brilliant Rejuvenating set, nag-try ako ng itong product that it might work for me. So, yun na, kasi syempre skincare tayo, porcelana yung napili ko. So, itatry lang naman natin kasi hindi naman po siya ganyan kamahalan. So, nasa less than 100 lang po siya kasi since tayo, reseller tayo ng mga ng mga skincare, may hindi ganyan kamahal. Pero yung regular price niya guys is nasa 120 pesos. Syempre, bago ko binili ang product na to guys, tininan ko muna kung ano yung mga ingredients sa product nito. So, meron nga nakalagay dito na yung porcelana, it contains it contains aqua. Syempre, ako kasi liquid. And it contains ethanol. Ayan, sa mga hindi ko nakakaalam po ano yung ethanol guys. Ang ethanol po, ito yung chemical, matapang na chemical, organic chemical siya, pero certain chemicals pa siya na nami-mix dito sa ethanol, which is yung mga alcoholic beverages natin such as beers, wines, ayun, yung distilled spirits, alam niyo yung mga sparkling water, yung mga matatapang talaga. So, yun. So, i-review ko lang siya. So, prove it pa isa para naman i-share ako sa inyo. So, binili ko tong product na to. Pag binili nyo tong astringent na to guys, nakasealed talaga siya. Hindi ko na naipakita, no? Nakasealed siya. Ayun. Pag ibinuksan nyo siya guys, may paper pa siyang kasama sa loob. Tapos, eto siya, 60 ml. One size lang po ang porcelana, astringent natin, tsaka yung toner. One size lang sila, 60 ml lang sila. And then, sa moisturizer, gumamit ako ng olive. Guys, ipapakita ko din sa inyo yung clip kung paano ko ginamit yung porcelana. So, nagamit ko siya for almost 3 days. 3 days ko lang siya ginamit. 3 days ko lang siya ginamit. And then, every night ko lang siya ginamit kasi sobrang tapang na. Kasi siguro sinasabi na yung porcelana is nakakawala siya ng mga unwanted pimples kasi sinusunog niya talaga. Kasi biruin yung gasoline, small mixtures of gasoline, years, months, ayun, talaga yung mga pinaka-harsh na substances na kailangan natin iwasan kasi hindi po sila makita. But since I wanted to try this only, kaya sumubok ako guys. So yun, sumubok ako. Para sa inyo guys, sumubok ako. So, the other one, so meron naman din po siyang propylene glycol. This is very important. Kaya ko to sinasabi sa inyo guys kasi kailangan natin i-search yung mga ingredients kung anong meron doon sa mismong product na gagawin para malaman natin kung safe ba ito or nakakasama ba ito sa ating skin. So, itong propylene glycol, as of my research via Google, ito daw is, it contains extra water naman daw. Ito naman, it can help to moist your skin naman ito siya guys. Siguro, kaya pinagsama itong propylene glycol dito sa ethanol kasi yung ethanol is opposite kay propylene glycol. Itong propylene glycol na ito guys is may extra base water siya and hindi siya masyadong matapang sa skin. Nakakapag-produce siya ng oil. So, kaya siya nagiging moisture. So, yun. Kaya, okay na yun. Medyo safe po tayo doon. Medyo safe. So, another one is the aloe barbados leaf extras. Yung alam mo yung aloe vera guys. Alam naman, maraming benefits yung aloe vera as we know, diba? Kasi herbal siya guys. So, nakakatulong din po siya na magpapamoisture sa ating skin.
Then, the next one is the Hamamelis Virginiana Extra. Hamamelis Virginiana, guys, siguro naririnig nyo na yung toner na Witch Hazel. Ayun yung mga high quality na mga toners ngayon, like Witch Hazel. Ayun. Yun, may mga ano naman rin siya na from Native Americans, yun yung mga ginagamit nila, no? Ito yung Witch Hazel, pure Witch Hazel naman po ito na minimix nila dito sa Porcelana. So, itong ano na to is nakakatulong din to mga inflammation tayo sa skin, yung mga irritation. So, yun, parang back up siya, guys. So, hindi siya pure ito naman talaga dito sa Porcelana. Meron din siyang lactic acid, yung kojic acid, yung mga normal na naririnig natin, which is very harsh siya sa skin. So, may arbutin din siya. Yung arbutin, guys, sa mga hindi nakakaalam, ito yung nagpapalighten sa atin ng skin. Ito yung mga, kaya siguro sinasabi nila ang Porcelana is nakaka-reduce talaga siya ng mga dark spot. Kaya siguro kailangan lagyan nila ito ng arbutin. So, ito yung nakakatulong para maging mag-light yung skin natin. And the last one is the tetrasodium. So, itong tetrasodium naman, guys, ito naman yung nakakapagbigay ng extra foaming. Ganda yung performance ng cleaning action niya. Yun. So, thank you kay Google. Natutunan ko basic na mga substances, na mga chemical na meron na ang Porcelana product na to, guys. So, yun lang, guys. So, sana may natutunan kayo about sa Porcelana. Importante din na basahin yung application kung paano siya gagamitin. And then, yung cream, especially yung sunscreen, tapos may precaution siya. If irritation occurs, reduce the interval of application. So, avoid the sun exposure. So, since nandito lang po ako sa bahay, guys, hindi po ako masyadong lumalabas. Lumalabas man ako kung may bibilin ako or may kailangan na init ako sa labas. So, yun. So, itong Porcelana, napansin ko siya mahapdi siya, guys. Mahapdi siya. Yung first day ko siya na ginamit. Yung first night ko siya kasi every night ko lang siya ginagamit. Kinabukasan, guys, nagbalat na yung skin. Especially yung mga target areas na gusto kong mawala yung mga pimples. Nagbalat siya. Tapos, mas nangati siya sa akin, guys. Ayan. Nag-red na siya, tapos makate. In the first second, sabi ko, okay lang siguro, ganun siguro. So, in the third day, na ginamit ko siya, ayan. So, parang iba na. Kahit once a day ko lang siya gamitin. So, hindi rin siya nanginiyang sa akin. So, mga may questions dyan, magtanong po kayo. And, mag-comment down below po kayo. And if you like this video, don't forget to give it a thumbs up para naman po, ganahan pa ako na mag-create pa ng panibagong videos para naman po i-share na naman po ako sa inyo kung experience ko para naman po is mga kagaya kong case na before, especially yung mga hormonal acne. So, pa-share na din po itong videos ko sa mga friends nyo para naman po hindi po sila mawala ng mga confidence sa sarili. Thank you so much for watching.